Magandang hapon mga kaulam. Mga kaulam, bumalik ulit ako dito sa Albay. 60th birthday ng aking kapangalawang kapatid dito sa siya may birthday ngayon. Bali, hindi ko na nakuhaan yung mga naunang ano, ito na lang pagtsaga natin. Nakakainan na sila. Simpleng handaan. Masasaya sila. Ayan. Ito. May kunting inuman. Tapos yan. Ayan natin. Magandang hapon sa inyo lahat. Matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi nasira yung ating cellphone. Sana hindi ma-demonetize yung ating channel. Sana kasi sayang naman yung pinaghirapan natin kung mawawala. Pag ganon, back to zero na naman tayo, back to umpisa kumbaga. Ano ulit yung aking kapatid, busy siya sa kaka-entertain ng mga bisita niya. Mamaya pa ata may mga darating pang bisita, mga ano niya yan, mga kapitbahay niya sa probinsya. Lahat sila busy. Hindi nila alam magiging artista sila. Ano? Dito pala mga kaulam sa sa likod ng airport dito sa Bicol International Airport. Bali ilang metro lang ang layo ng Bagcod. Pero nasa banda kaming likod. Kaya hindi masyadong naririnig yung lagapak ng eroplano. Ayan. Yan, naka-pink. Anak niyang pangatlo. Tapos yung kaway kayo. Magiging artista kayo. Bali yun siya, yung siya yung panganay. Ito dati nung umalis ako mga kaulam yan, bata pa yan siya ngayon. Gumagawa na ng bata. Kumaga nasa ustong gulang na. Bukas ka sa loob mo pinake. Sige mga kaulam, dito ko na ulit tatapusin muna yung aking video. Magandang hapon sa ating lahat. Salamat. Please like and share, tapos subscribe. Thank you.